kulak ka, hindi na mating dapat alam basta. Dapat basit bakit? Yes. Kaya man bakit? Ang kami, puro yung staw mo lagi ta. Kaya ano nga yung desisyon mo bakit tata? Hindi ka mangiwaraan, sa angking kagpalingke. Palingke? Oo, damdama ka kagpalingke, damdama. Sika mga niyo. Apay ka siya palingke nga bakit kita magkatulog ta, nakadaduda? Apo ako tintiwa, dahil tala kahit ang gusto ko. Naglaing dagkupi, ang dami mo gisubling. An bakit? Gagangay dalang agit tatakwa. Nakita ayun ang mga nunin ko. Basta sika na tamatan. May sigsig ko. Kaya na nga rod sir, biya kita katulong ta bakit? No siya agpalingke, di yung lang. Sulat na matahan. Panlugin naksamot ka. Mapampanlugat lang aruda. Mano ka nabating na yung staw? Pa. Dapat mo ang dyan ako ata. 1 week siguro mo. 1 week. Mara, Yaya? Kung mabisina ko. Yaya! Gargaro dugo. Yes, madam! Api kasta mo ata, danong na ne, nagadumot tikwa na ne, igis na. Api mo din masukatan? Alam mo, ang mo, madam. Diyos kong ka masukatan talaga, si ka nga bakla. Talaga. Ato ni madam. Sukat ako, madam. Iji, apit to. Ako, Diyos ko, dati kung kuna ako, nagdalambal kayo nga katulog. Iji, may saka mo ka, penaltatata. Danong madam. Damdama, agi pa lang ni. No se pastasam, 5 minutes. Ate ka sa lagi takot, tulong ka. Kasi dati mararami ko na himalang. Diyan mo, ipapakaya dahil kaya dalakan. Kaya ikaw mo kanyang bakit na di mapampansin mo kanya data. Agulit ka pa ito. Poka! Yaya! Yes, madam. Di Poka nga si ka. Nalpasen? Ato yung madam niya nadaluso. Oh, Diyos ko. Nagkira madam. Sukat naman lang dito, baso ka nagbawas set. Ala, atalata de baso akong pinainawan, madam. Abi, sino apay nyo? Apo, Diyos ko! Ni Ash, madam, di pinaginaw. Apay nung ubrahin na namin. Alam, matik pa lang mo, madam. Ay, Okay. hindi, hindi na, di baso. Alam, matik na kay madam. Ang matita pa'y nakaluto ba ka? Apo, Diyos ko! Uuray kayo na patintawad ang muli ng trabaho. Diyos ko. At ating ko na akong lakas talagang dapat kayo maligkatan. Uray buwa lang kumakatulong. Ayan, bakit ama di maban nga gikat takwa, kakaasin ta mo, pandemic ni, kimember da pa'y 4 piece and 5 piece. Kasi ano ko ini, nagtatangalan ni Baba. Ultimo bagas, awan bagas da. Danong tiinumuntano apay pang kapingot tikwa. At ang lang na inawan, madam. Ako na inawan, madam. Apay nagrugay. Sinaginaw. Kaya narugit ka mo lang, madam. Apo, Diyos ko. Joke lang, ma. Pinong spilisuan. Joke lang, ma. Kita kapiliso po ang katulog ko. Joke lang. Kasi Ano ba sukatak, madam? wala talaga nga pang ilong mo talaga. Agi tati sursurwin nyo, no, da bisita tayo nga mamayaman. Agi baso nga mainom. Pangmayaman, madam. Oo, pangmayaman. Ay, At ang mga nabibit. Barbaro ako lang ito, madam. Mga pinanggatan ko dito, 38,000. Barbaro ako lang ito, madam. Sukatak, madam. Oo, sukatan. Ay, gold nga baso. Gold. Ay, si Kamara, pag nakakapag na may katiman, di ba ga? Yes, madam. Ano bagang madam? Nila kayo ni awanti abas tutay yun, mamangkag paligid ang damaan. Ngayon, madam. At ating ko lang kanya magkupit-kupit ka man. Alam, madam. Ada oo na madam na mga sumampit ka niya. Apiraan naman yung Official receipt. Ay, Di ba? ang kaong mga gata talaga. Yes, madam. Ano nagadala? University of Ano nagadala? Mga kung iba nga nagadala nga banda. Ano nagadala? Business ad, madam. Ay, wala kayo. Api nagkatulong ka ron. Awkward tayo. Anes! Talagang dapat na katulong ka tang kwart tayo. Hindi na. At palinggi ka damdamaan. Yun, madam. Talo nga kilo nga babo, talo kilo nga tilapia, tapos may sakaban nga bagas, noodles, kape, all at Well, madam, among latada eh. Magsunod lahat ng kwad mo, madam. Ang sinabi Ang Tagalog, kahit Tagalog, eksena, ang maging baba na. Ganyan. Ay, pakialam mo, di kagayam, di kasta ni Marang, danong, makainom ako. Ako yung madam, di kwad ni gold nga baso. Talaga nag-blame talaga ating. So, tato yung pan ni ate madam, yung pasuglen. Napina sa tikatulong. Gold ata ni madam. Danon pa yung madam. Apit, ano kagayam si Kamar? Wa madam, suruko. Suruko? Wow. Inalam surukong ato? Suruko. Wala.
Surpok na. Naglang talaga. Kuan request ni Kuan Madam nga Marites. Yung naglang talaga nagbirok ti katulong pa ako. Wan, mada. Lakay ko si Tan na- Aji may isa nga yung ubing. Aji tato may tuitat tani. Ikaw ba tayo? Anak ni Kuan ni Kumari nga Kuan, supin niya. Kompleto ang requirements, madam. Tabok nga nabat ng tipapalak ka mo. Kung malaw, di graduate na, madam. Ako nakakatingin ko na. Ikaso lang, madam, kuwan eh. Awan mo pag-ubra. Ang masako lang yung pag-ubra. Naglangin ka Ang daan. ano sa amin, tagkatulog yung madam, talibre mo, ti beneficio. Yung paglangin ka daan ang alaba langin nga kuha nang apply ka niya yun. Pero iska dyan Ay, yung ay, nakajismosa. Bisina ko na bakit? Alay na. Poka! Madam! Mangigasarkan, mang kami na oras din. Alam, madam, akong pinaluto. Akong pinagluto ni Mara. Ana? Ano oras din, Neng? Ay, ito ni Mara. O kinina, magmumit ni madam ni O. Ako, Ito, susunod ka pa nakaluto. Bara nga, abang ka nga talaga. O kinina, mabakla. Kanain lang ang kasta, mabibisin ka na nga malis siya kami kinilaki. Alam na tayo sa walwalis, madam. Nga lang, hindi ka siya kumandagluto. Pero may Nga nga- naman, di kong kuna ako. Kasan mga Hindi ka unay bakit nag-high blood ka kanina? Para! Awan maintenance mo. Galing pa Thailand, agi dyan. Mara, o Atas mo. kinina, magkisyo ni madam. Di na baka. Ato yung madam patatim. Niya yan. Ano kaya ako ay madam? May gaman na. Men, Diyos ko. Ano problema, madam? May gaman na. Gaman na. Wala. Ala ngayon, magpansin mo ala kayo ni. Maan, bakit talaga? Pagpasensya mo atin, ubing pengamin, ang petikan. Ay, ikaw ba tagay mo dahil Ay, na Oo, nagkaming bakso na, madam. pinagtangsit ka nga rin. Ano, Diyos ko, talaga Kaya sa yung madam. baka pag high blood, naka-maintenance ko. Madam, pinagpaparte agas mo. Ano, mabaling nga malipatan tayo tumaramatam ka at agisiw mo, madam. Dandana, di launay. Pinaka-consulting. Kasi hindi namin sa ngarabi, madam, kaya nga na ibatong paulo. Pinakita yun? Alam, madam, kaya alam ko. Kamad ganun na Siya lang nangyari. sip. Api siya lang. Hindi nga namin sa nakita ka nga, kuy gig, madam, masyana. Siya lang sip-sip. So, kung ang mabaling nga ako ato. Api siya lang sip-sip po kayo, no? Kasi syempre, madam, nakasingsingtit ka kanyami. Talaga. Well, Mamami. kung sa bahay lang kakatulong, madam, Diyos ko, nagkuy-gig ka dyan nga, naglablabutan tayo. Iso ang yaman na kanya. Bambay kang alam naman limagas. Diyos ko, kahit ko, madam. Hanapin ka masapol mo, madam. Ano? Lason tayo. Ay, ito naman naglason. Pahit mo. Nangatulad ako. Natin bakit? Natin unay nga minta pa. Kaintan ka man jikwa. Likod ka na parpari. Diyan, nakatuuna na po. Unay dito. Pom, amang kataglablabag tamong kapay malpas. Ngun, madam, talaga doon laba ako ni madam. Kuskus kong kuskus. Apo, sa bagay pinagpipikil mo. Kasano ba, madam? Ay, kwa, basta. Ukradin mamin ay ukradin pa lang ukradin. Basta, ukininam, nakatangtanga kang blablaba, ukinam, amang kapay, tibalay nga. Sorry, madam. Basta, tas ukradin, isaw-saw mo sang pikiling. Basta, dambal ka na talaga, ukininam. Sorry, madam. Damit kat kudto nga katulong. Nanad to. Kung medyo ni washing ijuan ni washing kan ane. Nakakasal ka pa kay Dida, no? So, wala ka dakto sa bayada ko kininang. Salamat ka, madam. Ang kagsumumbat, ang kagwashing eh, tatay pala ng gilgil nga gilidil tao, kininang. May kitam ko naguni man eh. Kaya di ba gidano? Naguni man eh, nagdako yung bayada kung 6,000 man eh. So biya ng bilablaba am ani. Apo, let's go. Lakay! Rapi man. Bakit? Sabay pinagdablabate ka tulong talagang mangikata nga talaga. Bebe, ang sulat bakit? May ano yung tay. Ala? Bebe, ang sulat Nung bakit? kaglabad Ubing chindi, pa yun, talaga sika, nagpingatay lang. Hey, impisok mo dati ako sa umpay, ganun na ni, talagang panghayabi naman talaga. Patay ka.
dito nag-high blood bakit? Awan maintenance mo kung nadalang road kanya mo. Hindi kitang ang gilgil. Ako, Diyos ko, lakagitang may nakatangtanga. Oh, Diyos ko, ninam. Dami nga, ang kadumidi ko Bye-bye. na nga. Apay na madam. Matatay lang. Aralablaba, anti kita, mga nilakay ko. Huwag madam. Oh, Diyos ko, dati nga lang. Hindi ka pungtot bakit? Yung mga natin ko, okay nila. Yung mga natin ko, nas lang to, Diyos ko. Tababa mo, kininam lakay ni. Yaya, di punas! Yaya, pataka mo, kininam. Nasugat iman niya, tadin di baba na. Nagtiman niya, tadin di baba na. Nagtiman niya, tadin di baba na. Nagtadi. Sorry, madam. Ako, Diyos ko, nagtadi po na ng tababam. Tamam. Tikas tami. Ala, sorry kasi talaga di babak, madam. Ang nga may kwadaitan, ang nga may sir. Ano? Nagtigas nga, ate ito mabati nga katulong ka talaga. Ang cute, cute, cute mo. Nagkita niya yung katulong tapos. Diyos ko, at ito tikatintan nila kan. Mayat dahi ta bakit Apo, taubing mading. bahay? Madlago, akitin na ka. Kakipay lang. Gagangay na lang ata. Ne, kitang ne. Dapat iniinang na kay kasta. Apo. Pati ni Lola na. Sa bagay lahi, Kay lahid ah. niihinang na ko talaga. Pipintas na niya. Pipintas Talaga madam, napintas kami. Sika kami madam, ang pintas mo. Apo, nagtang si Kisilsildak pa lang ne. Ang pintas mo madam. Apo, Diyos ko, naglay ka masumumbat. Okay, kaya mo tayo watching ka tani. Ang pintas mo talaga madam. Hanggang sasawin, anak. Hanggang sasawin lang. Sarap pindas ka niya. Ang pangito. Pahal. Pahal. Oh, kita mat. Okay. Ang kong sumusunod ko yung paglaba ka. When madam. Paglaba ka dito. Marana! Yes, Inang? Hindi ka ang dalos anak ko, Jay. Wah, hindi ka kwarto. Sika nga, ay pagdalos sa pagdalos sa... Jaya ko niyo ako, ay jaya panyo, hindi ka kwarto. Doon ang pit ni Madam Tan. Wah, sige nga rin. Apo, Diyos ko, Yaya! Okay ni Nam! Ay, Api, nagpaot ka na ako, ha? Ada mo bright namin, madam. Ang una, tatabang mo. Oo, napapaot ka na. Natas na trabaho yan? Alam mo, madam, yung walwaling sakay lang. Apo, nagiti pa yun eh. Nakaruglubi, tatagay pa lang nga. Sinawa, dalusin, madam. Kurang, guray na kalawlawan ni Nay, sa tibaw mo, kininam. Kininam, siya pala papasweldo ko niyang doldo ko na talagang katulong ko, ambisyosa ka. Alam ka, nagkakaroon ako. Aga masumbatitan sa kuna, sandali kinagado. Sika, madam, napagkakumalat na di kwarto mo. Magkapalakay niya ko, kininam. Pero doon tayo itang. Sorry, kapay lang kami. Pero yun, ito eh. Ako, listahan yung pautang ko. Waling. Apin nila kayo ko. Agad maliwala ni madam. Ala, di kwarto, madam. Apin nila kayo ko. Di kwarto. Ay, nagbarang dyan. Madam, at kaduana, madam. Ano? Ada kaduana. Apin ni Mara, napananda. Yung dadalo si kwarto. Diyos ko. Ay, madam, bakit sa kaduana ni Mara, di kwarto ni lakay mo, kininang. Apin, Sabay ka gamin nga, kuha, di makikita yung madam at siputan ni Mara, kaya kuha na tagatin na tanga patulong. apin ang mo. Ay, Diyos ko, madam, nagalado. Madiklay bagbakan niyang madam. Ang amang pengang mo yan sa dito tayo ba, diba? Alaki, mabuti kami. Ang gibag ko nga natanggap may ag-alaan mo din ni Ash na yaya mo lang, madam. Ay, Kinida tanga ginato, kinida tapa, da nga pukpok. Adi gida nga raw. Ay, ang kakita niya kwarto, madam. Tanong makita mo na mag-ubrain ka. Tapikas dyan. Ada dyan ang kwarto. Ipipeso nga Ang mana da dyan so na tatay da pa dyan. Di ka mo nagdaldalo. Noon natin daldalosan na di dyan. Una yun. Okay.
Peso ngamin anak ni mag-nervyo saksi ka ni. Alam Ang mo, mahanap marami lang. ay, Kating na. madam. Muna madam, ay maulang, tama ni madam, kay pagkanda, bakit sumurikis yun na. Kaya kaya po, mas may bago. Akin kwarto. Adta kwarto. Ha? Adta kwarto. Di peso ngamin. Ang madadata. Promise. Lakay! Apaw! Nagbayag dahil ng pan! Gusto! Ne! Ay, okay ni Naya! Ay, okay ni Naya! Aw, Diyos ko! Nakita niyo kung kunato, okay lang nga katulong. Talagang okay lang. Okay lang. Tatay ka pa lang. Okay lang, isumulat ako. Okay lang pa ilang. Kunyeta ka ah. Kunyeta ka. Hayop ka. Okay lang. Okay lang. Ang open ba kasi kami? Okay lang. Okay lang. Talagang, ay, may sakot mga. Open bucket! Okay naman ito. Okay lang ah. Hindi, sipsiputang ka. Okay na. Open ba talagang sikang nga ko ang anak ko. Tulungan! Ayun na yun lang. Agtatalo kayo. Okay na. Okay lang talaga. Bakit madisang talaga? Mangitsot! Okay lang ama. Kunyatang matanda yan ha? Kunyatang nga bakit? Kita ka? Ay, Sigawan yung pipintas mo nga, sigawan yung pipintas mo na bakit ka? Ay, wala ba? Bakit tayo yung isa? Pero kung doon, tigil mo rin, gusto bak si ka eh. Ne, para nakabakbak ne. Gusto ko pipintas mo, bumakit na kami. Siya nag-sexy. Kita. Ay, wala siga, ako mo nag-imas mo. Sexy. Ano yung imas na kanya, siga, nalawak. Gusto na anak ko, gusto na asa. Okay Sino niya na yaya ka lang ito. Dora yaya kami tagtaraw kami lahat. Kaya ang gusto tagtarawin tayo, rekto. Rekto. Awan eh. Awan dito. Pero Brian! Ay, magtarawin tayo. Magtarawin tayo. Ano Brian yun? Bakla. Ako yan. Ano Brian? Pinipagit ko na. Tayo makatulong. Dapat Tatada, pipesang manang nila kay Kong. Alam, madam, ngit ayusin ba lahat ang bari? Ngit ang akala sa kita niya, sinuksukat na kanila kayo. Alam ka naghagay ka, madam, itsurain niya naghagay. May amo na may saka to nga nagagaling anak ko. Siyempre, alam ni Imas na kanya, kumpara, gamutol ko Ang gamit lang tang, nanimas ka o, nakadamdambol ka o, ito, pinina. Wala na lang lang nalaing nag-perform. Ano doon ay tambal tanak ko? At ito paglaing nga, at ito paglaing performance di kwarto, dahil ito paglaing nga, paglaing nga, paglaing nga. Yung mga kanyang madam. Yung mamati akal ni Sir kita talaga kaya tinalito. Iso nga, uray niya pagpapanam, pagkatulungan talaga si ka. Ako na sa anak ko, bay among anak ko, bay among. Patuko lang sa anak, bay among anak ko. Bay among. Si Kamo, bansa ka mo nga kuha, katulong. Si Kamo, ayun, ang sugo. Ayun, ang sugo. Ayun na. Bay among. Tatalakay. Bakit? May katulong. Nakamuli anak. Oh my God, Toy! Ita ka ni isa ka. Sige. Tatang. Agpili ka na namin. Kung sino tipili mo ta talaga nga kwang. Disiplido na kong. Sorry, bakit? Disiplido na kong. Sorry, bakit?
Sorry ba kita? Nagkurang ang kinyang. Isukat kan ba? Anak! Isukat. Anak! Isukat. Ano na? Isuka lang datoy na. Wag. Sapirin na Ang isang kaso ka, kailangan magsuka ka Sapirin na. na. Gusto ka. May awani. Nag-imas sura. Imas na. Naubing pa yung suna. Nawalang imas mo kami. Just kung may sakabit ng halawa, naglawa ka upo. Ana, sino pinatawag na kasi kayo mo siya? Siyempre, sika. May Kapal naman ng mukha mo. nagtangsi, di ka tulong siya pa talaga. Bakit yung ka? Tanga-awanin talaga kami. Ina ko. Tawa mo lang ang ganda. Kanyay o pinginag, papalaki nga. Alinta! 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 O pininayo. Bye, madam! Ano ba yung madam? Ay, wait lang, bakit? Nanalipatan. Ana, ako nung pagsubling naman eh. Diyos ko. Ana, Jai! Ato yun eh. Ala, Ajay, galop kanyang bidi ko ah. ana to ipatugo, ma? Abay, alam mo ta awan sir Servino de tanya ang kahit. Kita okay ni nadatag papadadagaling ta siguro iiyutin na pati sinublatin na to okay ni nanata. Ako mo iluwan ko niya atag. Alam ko niya sakay na kumabita mamuni. Asa